Ang sabi nga ng Biblia, by their fruits you shall know them, praise God, hallelujah. Ayon sa kanilang bunga, makikilala mo sila kapag ikaw ay tunay na kristyanong umiibig sa ating mahal na Pinoon, God. Ikaw ay nagiging masunurin sa kalaoban at utos ng ating mahal na Panginoon. Hindi po ibinabasi ang tagal, mga minamahal. Baka sasabihin natin, praise God, hallelujah, ako'y matagal na sa Jesus Miracle Crusade. Alam ko na ang salita ng Diyos, praise God. Mga minamahal, kahit sabihin po natin, alam natin mula Genesis hanggang Revelation, mga minamahal, praise God. Punto por punto, mga minamahal, o lahat ng mga versikulo ay kabisado natin, memoryado natin, mga minamahal. Pero kung hindi natin sinusunod ang utos ng Diyos, mga minamahal, praise Hallelujah. Walang saysay, -say, mga kapatid, nakabisado natin. Dapat sa bunga natin, makikita sa atin, mga minamahal. Ikaw ay merong mapagpakumbabang puso, mga minamahal. Ikaw ay obedient, mga kapatid. Ikaw ay masunurin sa kalooban ng ating mahalapinon. Hindi ka rebellious spirit, mga minamahal. Ikaw, mga minamahal, ay may mapagpakumbabang puso. Sumusunod sa kalooban ng ating mahalapinon. Mapasalamating kristyano. Everybody say praise the Lord. Praise God, hallelujah. Kaya nga ang sabi dito mga kapatid, 1 John chapter 2, verse 15 to 17, mga minamahal, na kapag ang material ang pinili ng tao, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, ang pag-ibig ng Diyos ay wala sa kanila. Everybody say amen. Amen. Buksan po natin at basahin 1 John chapter 2, verse 15 to 17. Dito sa aklat ang unang wad, kapitulo 2, versikulo 15 hanggang 17. Huwag ninyong ibigin ang sanglibutan di ang mga bagay na nas, na nasa sanglibutan. Kung ang sino man ay ubibig sa sanglibutan ay wala sa kanya ang pag-ibig ng Ama, sapagkat ang lahat na nangas sa libutan ang masasamang pita ng laman at ang masamang pita ng mga mata at ang kapalaluan sa buhay ay hindi mula sa Ama, kundi sa sanglibutan. At ang sanglibutan ay lumilipas at ang masamang pita niyaon ay Dagatapwat ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay man ay nananahan magpakailanman. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon, Presga. So ito po mga kami na mahal ang sinabi ng Biblia. Nang unang talatang ating binasa mga kami na mahal si Martha ay naliligalig sa maraming bagay mga kapatid dito sa mundo. Presga. 'Yun ang kanyang pinili na akala niya yung kanyang ginagawa mga kami mahal ay makalulugod sa ating mahal na Panginoon, mga kapatid, Presga. Siya po ay naging abala, mga minamahal, praise God. Hallelujah. Sa mga bagay, dito sa daigdig, mga kapatid, praise God. Subalit, so, ang sabi nga ng Biblia, mga minamahal, praise God, pakatandaan po natin, mga minamahal, na lalo na kung iniibig natin yung ating kaligtasan, mga kapatid, praise God. Kaya nga, dito binubuksan ang ating kaisipan, mga kapatid, praise God. Hallelujah. Sa ating pakikinig, ng salita ng ating mahal pinon, malalaman natin, mga minamahal, na ang lahat ng bagay dito sa mundo, mga kakapatid, ay pansamantala lamang, mga minamahal. Huwag ninyong ibigin ang salibutan ni ang mga bagay na nasa salibutan. Kung ang sino bang umibig sa salibutan ay wala sa kanya ang pag-ibig ng Ama. Kaya ka nga, mga minamahal, kung nasaan ang ating kayamanan, nandoon ang ating puso, kaya kapag tayo umiibig, mga minamahal, sa mga material, sa kalayawan, sa pita ng laman, mga kapatid, God, ang sabi ng Biblia, wala sa atin ang pag-ibig ng ating Ama sa Langit, praise God. Sabagat ang lahat na nangas sa salibutan, ang masamang pita ng laman at masamang pita ng mga mata, ang kapalaluan sa buhay, praise God, pride of life, mga kapatid, God, ay hindi mula sa Ama, kundi sa salibutan, praise God. At ang salibutan ay lumilipas at ang masamang pita niyaon, datapwat ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay mananahan magpakailanman. Lahat magsabing praise the Lord. Yung mga gumagawa ng kalooban ng Diyos, mga kapatid, praise God, mananahan magpakailanman. Bakit, mga kapatid? Ang sabi nga ng unang talatang ating binasa, ito yung bagay mabuting bahagi na hindi aalisin sa atin, mga minimahal, presko, Mananahan magpakilanman yung mga Kristiyanong sumusunod sa kalooban ng ating mahalapinon na kahit nandoon ang kahirapan, nandoon ang mga pagsubok, mga minimahal, hindi natin alintana ang mga bagay na yan bagkos ang ating mga mata ay nakatingin, nakatitig sa ating mahalapinon na nais nating sundin ang kalooban ng ating dakilang Diyos sa buhay. At kapag nagawa natin ang mga bagay na yan, mga minimahal, ang Diyos ay hindi marunong lumimot sa ating mga Hindi tatahimik ang ating mahal pinon mga minimahal. Praise God. Hallelujah. Hindi siya maaring tumahimik, mga minimahal, at wala siyang gagawin sa iyong katapatan sa paglilingkod sa ating mahal pinon Susuklian ng ating dakilang Diyos yung ating matapat na paglilingkod. Everybody say praise the Lord. Na kapag pinili natin, mga minamahal, praise God, yung mabuting bahagi, praise God, hallelujah, na ito pala ang paglilingkod sa ating mahal Pinon. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, praise God, higit pa sa ating inaasahan ang kayang ibigay sa atin ng ating mahal na Panginoon. Everybody say praise the Lord. Kaya nga dito, mga minamahal, sa 2 Chronicles chapter 1, mga kapatid, si Solomon, mga minamahal, na nung siya'y binigyan ng pagkakataon ng ating mahal na Panginoon, na siya po ay makausap nung gabi na yon sa gabaon, mga kapatid, praise God. Hallelujah, nakausap niya ang ating mahal na Panginoon. At ang sabi ng mahal na sa kanya, Solomon, na aking lingkod, na anak ni David, humingi ka at ito'y aking ibibigay sa iyo. Praise God. Mga mahal, unawain natin itong talatang ito, mga kapatid, kung ano ang hiningi ni Solomon, mga na mahal. Na kung tayo po ay nasa sitwasyon ni Solomon, mga kami mahal, mismo ang mahal na ang magsasabi, anak, humingi ka ngayon at ito'y aking ibibigay. Baka marahil, mga kapatid, marami tayong petition. Marami tayong gustong hingin sa ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Pero si Solomon, kaiba po ang hiningi niya sa ating mahal na Panginoon. Iba yung pinili niyang hingin sa ating mahal na Panginoon. Ano po ito, mga kapatid? 2 Chronicles chapter 1, verses 7 to 12. Ito pong sinasabi sa mga ikalawang kronika. Kabanatang 1, talatang 7 hanggang 12. Nang gabing yaon ay nagpakit, napakita ang Diyos kay Salomon at nagsabi sa kanya, hingin mo kung ano ang ibibigay ko sa iyo. At sinabi ni Salomon sa Diyos, ikaw ay nagpakita ng malaking kagandahang loob kay David na aking ama at ginawa mo akong hari na kahalili niya. Ngayon, o Panginoong Diyos, itatag mo ang iyong pangako kay David na aking ama sapagkat ginawa mo akong hari sa bayang gaya ng alabok ng lupa sa karamihan. Bigyan mo ako Bigyan mo ako ngayon ng karunungan at kaalaman upang ako'y makapaglabas pumasok sa harap ng bayang ito. Sapagkat sinong makahatol dito sa iyong bayan na totoong malaki? Onse, at sinabi ng Diyos kay Salomon, sapagkat ito ang suma sa iyong puso at hindi ka humingi ng kayamanan, pag-aari o karangalan, o ng buhay man, o ng apupuot sa iyo, o humingi ka kaya ng mahabang buhay? kundi humingi ka ng karunungan at kaalaman sa ganang iyong sarili upang iyong mahatulan ng aking bayan na aking pinaggawan sa iyo na hari. 12. Karunungan at kaalaman ay nabigay sa iyo at bibigyan kita ng kayamanan at pag-aari at karangalan na walang hari na una sa iyo na nagkaroon ng ganyan o sino man ay magkakaroon ng gayong pag kamatay mo. Amen. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon, Praise God. Hallelujah. Mga na mahal. Hallelujah dito sa talatang ito, mga kapatid, 2 Chronicles chapter 1 verse 7 to 12, mga kapatid, Praise God. Iba ang pinili na hingin ni Solomon sa ating mahal na Panginoon, mga kapatid hindi niya sinamantala ang pagkakataon, mga minamahal, praise God, hallelujah, na mismo na ang mismo ang mahal na, na nangungusap sa Kanya, na hingin niya, mga kapatid, kung ano ang gustong mangyari ni Solomon, mga minamahal, praise God, hallelujah. Kung tayo siguro ang nasa sitwasyon, mga minamahal, nasa kalagayan ni Solomon, mga minamahal, baka marahil marami tayong gustong hingin sa mahal na paino, praise God, hallelujah, baka gusto natin dumami yung ating pag-aari lumago yung ating negosyo, wala namang masama, mga minamahal, praise God. O baka gusto natin, mga minamahal, ng karangalan, ng, uh, ng kasikatan, mga kapatid, maging yung mga napupuot sa atin, mga minamahal, baka hingin natin, mahal na pinon, sana mawala na sila sa aking paningin, praise God, hallelujah. Marami tayo gustong hihingin sa ating mahal Pero si Solomon, mga kapatid, pinili niya yung mabuting bagay na hindi maalis sa kanya, mga minamahal. Hallelujah, wala siyang ibang hiningi sa ating mahal na Panginoon, mga minamahal, hindi siya humingi ng kayamanan, hindi niya siya humingi ng karangalan, hindi siya humingi, mga minamahal, na yung kanyang mga kalaban o napuput sa kanya ay mga matay, mga kapatid, Pesgan bagkos ang kanyang hiningi, karunungan na nanggagaling sa ating mahal pinon upang magmalabas pasok mga minamahal sa kariyaan mga kapatid, praise God, upang kanyang mahatulan ng tamang paghatol mga kapatid, hallelujah, ang mga bayang pinili ng ating mahal pinon upang malaman niya kung ano ang kalooban ng Diyos, hallelujah, sabagat ang sabi ng Biblia, the fear of the Lord is the beginning of wisdom, hallelujah, ang pagkatakot sa Panginoon ay siyang pasimula ng karunungan, karunungan na nanggagaling sa mahal Nun, ang hiningi ni Solomon, mga minamahal, praise God. At ano ang sabi ng Biblia, mga kapatid, God. Hallelujah. Ang mahal noon na ay nagbigay ng karunungan kay Solomon, mga minamahal. At yung mga bagay na hindi niya hinihingi ay ipinagkaloob ng ating mahal pinon At ang pangako ng Diyos sa kanya, mga minamahal, praise God. Hallelujah. Walang magiging gaya mo pagkamatay mo. Hallelujah. Ang sabi ng Biblia, mga kapatid, God. Hallelujah. Hanggang sa kamatayan ni Solomon, mga minamahal. Hallelujah. Nando doon ang mga bagay na ibinigay sa kanya ng ating malpinon, lalo tigit yung karunungan, mga minamahal, na kanyang hiningi sapagkat yun ang nasa puso ni, ni Solomon, mga minamahal, na siya hihingi sa ating malpinon ng karunungan. Ayaw niyang magkamali, mga minamahal. Ayaw niyang malabag ang kalooban ng Diyos. Ayaw niyang masakta ng ating mahal mga minamahal, praise God. Na dapat ito ang ating pipiliin, mga kapatid, praise God, na hindi aalisin sa atin. Sa pag, kahit mga kami mahal, yung mga bagay dito sa mundo, mga kapatid, ito po ay pansamantala lamang. Subalit so, kapag nasunod mo ang kalooban ng Diyos, mga kapatid, hallelujah. Mga kami mahal, ang, ang sabi ko nga kanina, hindi marunong lumimot ang ating mahalapin noon para limutin yung ating mga mabubuting gawa gagantimpalaan tayo ng ating mahal pinon, Praise God. Hallelujah. Hindi titiisin ng ating mahal na na hindi kapag palain, itataas ka ng ating mahal pinon, Lalo na kapag nakikita ng Diyos na ikaw ay may may humble spirit, ikaw ay may magpapakumbabang puso, mga minamahal. Praise God. Ikaw ay itataas ng ating mabay na Diyos. Everybody say, praise the Lord. Ang sabi nga dito, mga minamahal, Proverbs chapter 22, verse 4. Dito po sa Kawikaan 22, dito po sa 4. Ang kagantihan ng kapakumbabaan at ang pagkatakot sa Panginoon ay kayamanan at karangalan That's at right. buhay. Amen. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise God. Yan ang pangako ng ating dakilang Diyos, mga kapatid. Hallelujah. Ng ating mahal na Panginoon. Gagantihan ka ng ating mahal na Panginoon. Praise God. Hallelujah. Kapag pinili mo yung mabuting bahagi, na, mga minamahal, praise God, at ito'y hindi aalisin sa iyo, mga kapatid. Ano ang ibibigay ng ating mahal noon, mga minamahal? Ang kagantihan ng kapakumbabaan at ang pagkatakot sa Panginoon, praise God. Kagaya ni Nino Maria, mga minamahal, praise God. Hallelujah. Ang desire ng kanyang puso ay mapakinggan ang salita ng mahal Pinon. Ito ang pinili niya, mga minamahal, na ito pala ang mabuting bahagi na hindi maalis sa mga taong pumipili ng mabuting bagay na walang iba kundi ito ang pagsunod sa kalooban ng ating mahalapinon. Ang sabi dito mga kapatid, ang kagantihan ng kapakumbabaan at ang pagkatakot sa Panginoon ay kayamanan at karangalan at buhay. Everybody say praise the Lord. Hallelujah. Kayamanan, karangalan at buhay ipagkakaloob ng ating mahalapinon. Pero kapag ikaw mga minamahal ang iniisip mo, ang mindset mo mga minamahal, kung paano ka kumita, kung paano ka mga minamahal, please God, yumaman makapatid ang sabi nga ng Biblia, mga minamahal, please God, ang tapat na tao ay mananagana sa sa pagpapala. Subalit ang mga nagsisipag madaling yumaman, mga minamahal, please God, sila ay mga papahamak Everybody say praise the Lord. Hallelujah. Subalit kapag ikaw ay naging tapat sa ating mahal na Pinon, na kahit sa maliit na bagay, pinipili mo mga minamahal yung mabuting bahagi. Praise God. Hallelujah. Ang sabi ng Biblia, hindi aalisin sa iyo ng ating mahal Pinon. Hanggang sa pagkamatay mo, mga minamahal. Praise God. Hallelujah. Maging yung mga anak ng yung mga anak. Hallelujah. Dahil ikaw ay nakasunod sa kalooban ng Diyos, pagpapalain din ng ating mahal Pinon. Sapagat ang Diyos ay hindi marunong lumimot, mga minamahal, sa kanyang mga, mga sinalita, mga mga kapatid. Everybody say praise the Lord. Ang Diyos ay hindi tao na magsisinungaling, mga minamahal, na kapag sinabi ng Diyos na magpapala, magpapala ang ating mahalapay pinon. Everybody say amen. At ang pangako ng Diyos, mga minamahal, na kung tayo po ay makinig at maglingkod sa ating mahalapay pinon, Huling talata, dito po sa Job chapter 36, verse 11. Dito po sa aklat ng Ohob, Kapitulo 36, verse 11. At sila'y kung sila ay makakinig at maglikod sa kanya. Kanilang guguguli ng kanilang mga kaarawan sa kaginhawahan at ang kanilang mga taon sa kasayahan. Amen. Amen. Palakpakan natin ang ating napakabay na Diyos. Praise God. Hallelujah. Kung sila ay makinig at maglingkod, katulad ni Maria, mga minang mahal, Siya ay nakinig sa ating mahal na Panginoon, Hallelujah. At naglingkod sa ating dakilang Diyos, sa ating mahal na noon, mga minang mahal, Hallelujah, ni yung kanya ang ang pamamaraan ng kanyang kapatid ni si Martha mga minamahal na ang akala niya na yung kanyang ginagawa ay makalulugod sa ating mahal na Pero hindi pala yon mga minamahal ang tunay na nakalulugod sa ating mahal na Praise God. Hallelujah. Ang sabi ng Biblia, yung mga nakikinig at naglilingkod sa ating mahalapinon. Ano ang pangako ng Diyos, mga kapatid? Kanilang gugugulin ang kanilang mga kaarawan sa kaginhawahan. Hindi kapag kukulangin ng ating mahalapinon. Hallelujah. Ang biyaya ng mahalapinon, hallelujah, ay aabot at aapaw, mga minamahal, peace God. Hallelujah. At ang sabi ng Biblia at ang kanilang mga taon sa kasiyahan, peace God. Hallelujah. Sa lahat ng kaarawan ng ating buhay. Ang sabi nga ng Psalms 23 verse 6, mga Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life and I will dwell hmm. In the house of the Lord, hallelujah, ang kabutihan at ang kaawaan ng mahalapinon, hallelujah, ang siyang hahabol sa iyo at susunod sa iyo, mga minamahal, praise God, sapagat ikaw ay nakasusunod sa kalooban ng Diyos na kapag pinili mo, mga minamahal, ang mabuting bahagi, praise God, hallelujah, na ito ang kalooban ng Diyos, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, hindi aalisin sa iyo, mga minamahal. Everybody say praise the Lord. Kung mga bagay at material ang ating pipiliin, oposisyon, mga minamahal. Hallelujah, pansamantala lamang ang mga bagay nito. Ang piliin mo mga kami mahal ang mabuting bahagi, yung ikaw ay maglingkod na may mapagpakumbabang puso sa ating mahal pinon at ang pagpapala ay susunod sa iyo mga kami na mahal. Purihin po natin ang ating dakilang Diyos sa buhay. Praise God. Tayo lahat ay tumayo at umawit mga kami mahal. Praise God. Bakit tayo narito mga kami mahal? Naglilingkod dahil mahal natin ang ating mahal na Panginoon. Praise God. Hallelujah. Hindi ang mga biyaya o karangalan mga pagpapala Hallelujah. Basta ang alam natin, mahal natin ang mahal Pinon. Maglilingkod tayo mga minamahal na kahit walang pagpapala, mga kapatid, praise God. Sabagat ang sabi nga ng Biblia, nalalaman ko, napapatunayan ko, praise God, na ang kasalukuyang hirap na ating dinaranas ay hindi may tutumba sa kaluhalati darating para sa atin. Hallelujah. Tayong lahat, mga minamahal, ay tumayot, umawit, papurihan natin. Pasalamatan natin ang ating mabay na Diyos, praise God. Piliin natin ang mabuting bahagi na hindi aalisin sa atin. Walang iba, praise God. Hallelujah. Ito po ang ating paglilingkod na may katapatan sa ating mahal na Sundin natin ang kalooban ng Diyos. Maglikod tayo mga mahal na may mapagpakumbabang puso. Praise God. Hallelujah.